And we're back mga idol. Yes. Oras na 5:51 AM. Iyawis mga kayo apo. Kaya share yo detoy agdamay na ta Facebook Live. Iti IFM 99.5 Lawang. So, ayan Idol Glenn. Okay. So, ay dati pa ya, mabaling ko ngayon na yun na ya. Alaman. Mabaling kayo pa yun dati jogging date. Jogging date? Lakad-lakad date. Digi? Bago yan Dito mapang kayo ag-jogging, mapang kayo Tapos? ag-walking. Tapos habang nag-streya kayo, tingin no, DJ ko ay ada papapalan yun. Mayat DJ kasi makapashare kayo, magkakuha kayo. Ngayon malpas kayo ag-jogging, kayo visit ag-merienda. O, pakunamit deta. Jogging tapos merienda. Okay, may pabaling kayo pa yung kaago. Hindi yung kayo jogging, walking para hindi kayo mabato. Di ba? I would make deta kasi or bike physically date. fit, di ba? Or bike date. Pwede Bike rin date, kayong pwede mag-bike. rin. Punta kayong, imbes na taga-Batak kayo, yung kayo i-J kwa, La Union. Oo. Mataya. Uno na, asa siniglabasit, pagod pod. Pero maili. Oh, di ba? Anyway, that's magbabike kayo, napintas na bike napintas kayo. biking or DJ bagal idol Glenn natin nga jogging or walking. Physically fit na nga kayo, na in love pa kayong dalawa. Libre exercise and bonding time. So mabuti ka mayatan nga date, datain kayo nga doon at church. Ay, Ben, pwede rin kayong pumunta sa DJ Correlite sa yung pangil DJ along the beach hanggang rock formation, ag-walking kay Jay. Oh, di ba? Tapos sunset, di ba? May ang angin teta. Agat asin kay Tom. Dae. Nung nagmayan kasi parang nowadays kit apo di kitay pamuspusan at apta rin kasi makapag-date kayo. Anyway, ado nga klase para kanya kaya siya kit may saak nga vlogger. Apo. Sige kaya nag-vlog. No try something new, make a vlog. Vlog ta jowa. Tapos di Jay. Dati cooking challenge kasi nila. Yes. How to cook a date kung kunamet. O na DJ kwadi at least ada sabsabali nga naubraan nyo kada itang Valentine's nga date. Yung ano na Glenn, digitay parang mabibigyan dyan na TikTok datay no kasanod na kasi nung batan digitay jowada hag-propose da kasi nagat ano tinabubuyak ideya malimkalman and I felt like ideas. Oo, di ba? No, pwede rin kasanuda apo nga isakad datoy relasyon da and all. So why not ka datay palugod ang met data bagbagiyo tapos ikas takat makapag-enjoy, makapag-relax, makapag-date and who knows, di ba? After February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, ano itong tibunga panagina February. Para ka na kita nag-asawa lang apo. Kung kayo pinag-asawa, ay, wag ganon. Anyway, haan mitlaeng nga ti-date kat para ka DJ ang jowa. Pwede ring with friends. Yes. Anyway, No single ka? No single ka nga talaga. Babaling nga with friends. Kadong mo digay puro single nga friends mo. Yes, baka adamot ko gayam. Adamo gayam kayat na nga may effect sa DJ. Ayat na nga di na mo may bagakeng ka. Kandi mo may bagakeng ka na friends kayo. At mabuteng ka nga mangibagat pa ka tunong baga mong haan lakagayam nga friend. Ngayon ti amuyo ti mayat ka tatap nung mai-effect sa'yo amin. Make a game night. I meant DJ. A game night kayo. Ang camping kayo. Truth or false. Diba? Gumata ka din. Ano tatanay, Idol? Idol Glenn? Datay card. Uno. Kasi yan. Uno. Ada kita. Ada question na. Tarot card. Para Chinese New Year, guys. Joke lang. Ada questions na, DJ. Yes. Sino ti crush mo? Kanya mo din. Bagamutan ni Lawrence. Ada jawa ko na. Idol Glenn, mayat itatan kasi parang kasi tingamin date hindi ko Idol Glenn kit sabsabali no kunang mamaya date hindi ko kat in kay fancy restaurants kay kadagiti naging nga mall kada ag shopping sabali itatan mga idol iti pa nag-date ti pa nag-date tang kat it means simplicity kahit sa the simpler the better. Yes, no simple lang dita it's okay and it's better kasi economically wise
makatipid kay paiken awan apo iti parang dakkel nga sagsagana mo una eh. Well. So okay lang no nga perero dito nito dakeng ka nubukayo okay lang me. Di ba? Okay lang. Basta laki di intend nati kaunggan ti kap. Sipupuso. Amo yun na duma. Hantay ng magpilpilit. No, ala ka na diyang inaitad ka na tayo. At isumod na ang naitad na text lagatad. Nga amo yun na diyang agatad. Iso ti talaga nga naitad na kang Yes. Iso ti talaga nga kwa. Kitapay ko Yung okay lang deta idol Glenn kasi Oo. no talaga nga item iti may sa tao even in their 0 days. Amti 0 days. Oo. Dagiti awan nang dapulos. When? Nung nag-stay ka itang relasyon, you mean the world to them. Yes. Di ba mga idol? Very good. Gusto. And sabsaba kanumot agsasara ka kadate mo ay mga idol kat sabsaba lita tan idol Glenn eh. Dili kwa kat datay cellphone dating app hindi na ngayon. Halin. Alam mo mamatmatidan apo data ka generation data ka tawen the organic encounter. Amo yun. Hamo ka na amot cellphone, hamo ka na amot gadget, but organic encounter means do sino tayo kasalamuham. Actually, parang organic encounter Napinpintas kanya ka, parang kanya ka, amom idi, parang ni bakit ko data organic encounter kami eh. Actually, ningamin Lawrence kat native death no. Isang organic. Han. Tingnan ka sa ano, itlog lang? Nagbuli na ka itlog? Ang na yung native nga baboy organic. Medyo nangisit. When up po. Han, may met niya talaga. No, dahil talaga nga nagkita kayo and then there's a connection between you. Kasi nung naduma in online In the online meetups. world, Online ano, meetups are, mapagpanggap. yes. Hindi Ano natin. mapagpanggap ang amin isuda ka Yes. tapod no Well. mga idol look at me now. Oh, look at me now. Idol Glenn. Ang mga organic encounter kami Yes, kanina yes, yes. napasamak something iti familia When. and the Nawatak interview dito, and well. I am the media man that time. Oo, na-interview. And it's an organic encounter na talaga. And then, who knows, kami na pala ngayon. Di ba? Isla ka, doa ka mo ni Tita. Ni Titam. Organic at classmate ka nga rin. Diyan mo yung gagara nga nag-classmate kami. Diyan mo yung gagara. Iti ko ang nakita na, ay naguhapo ko na na. Makatawa. Maulawak sa Diba? hindi ko amat pinilpili na alat tamot nga mo. Diyan ka mo nung kasama. Wow. Bilibak. Anyhow mga idol, whatever you do, no naman ito Brian nyo ito no February 14 mga idol, ala kita sa pala kumata na pintas to the outcome na and full of love. Yes. Hanyo ka din nga iba't batin to di kita ay ayatin. Yes. Okay, so dito lang intimated me dito yung ako sapay kumatado tinadal yun. Kaya be budget friendly itang season of love. Usarin nyo. Hante lang usarin TV puso tayo, usarin tayo panunod tayo on how to spend your time with your loved ones. And of course, into no 40, nadakam to pala eh. Yes, of Bigigit course. tayo FM News. Yes, ikaw to inaktot wala ang field. Depende to no kasanon to ti tayak iti Yes. oras into no 14 nga inaktumat makidate. Thank you so much kadigiyag ding ding egg kandigit ay amin nga nakikadwa kada kami. Okay, thank you so much. This is Okay. Idol Glenn Batuyo. Alright, so digitimetan mga idol, digiti padaanan nyo. Adam Damag iti dito programa IFM News idata abiga.